Magandang hapon Pilipinas, araw ho ngayon ng Lunes, August 15, Manic Monday na rin sa ating mga kababayan. Isang linggo na naman ho ng paghatid ng mga mainit na mga balita, may kaugnayan sa politika, sa mga politiko at iba pang mga ganap sa ating bansa. Magandang hapon sa iyo partner, ako po si Jun Mendoza. Magandang hapon, partner, at magandang hapon rin sa ating mga taga-subaybay. Partner, talagang good news na good news o masaya itong Monday na sumalubong para sa bawat isa. Kasi sweldo day ngayon, partner. Tapos na ang mga araw ng pagtitipid. No? Ngayon, partner, marami tayong mga balita ngayong linggo. Sinalubong tayo ng mga ilang magagandang balita tungkol sa pagbaba ng COVID sa bansa, positivity rate. At partner, congratulations din pala kaya bagong DOST Secretary Renato Solido. Marami partner yung nagpupugay at nagsasabi na talagang well-deserved ni Dr. Solido ang kanyang bagong pagkakatalaga sa DOST. Ayan. Partner, yan at iba pa mga mainit na mga balita, bibigyan natin ng detalye dahil narito na ho ang ating mga sapul balita headlines. Ang Malacanang dinipensahan ng pagkakasangkot ni Executive Secretary Rodriguez sa sugar importation scandal. Direktor Renato Solidum ng FIBOX itinalagang bagong kalihim ng DOST at sa mga motorista natin sa Metro Manila, number coding scheme simula na ngayong araw. Sa detalye ngayon ng ating mga balita, pinagre-resign na ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang mga opisyal ng Sugar Regulatory Administration o SRA na umano'y sangkot sa pagpirma ng sinasabing illegal na importation order sa 300,000 metrikong tonelada ng asukal. Nitong nakaraang linggo nga ay nagbitiw na si Dr. Leocadio Sebastian bilang Undersecretary for Operations at Chief of Staff ng Secretary of Agriculture. Paliwanag dito, humihingi na rin ng paumanhin si Sebastian kay Pangulong Ferdinand Marcos kaugnay sa paglagda sa Sugar Order Number 4 nang walang pag-aproba. Samantala, dinipensahan nga ng Malacanang si Executive Secretary Victor Rodriguez tungkol sa pagkakadawit ito sa sinasabing illegal na importation resolution ng Sugar Regulatory Board. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, wala umanong kaugnayan ang opisyal sa hindi otorisadong pag-aproba ng Sugar Regulatory Board kung saan pinapayagan nga ang pag-aangkat ng tone-toneladang mga asukal. Dagdag pa ng opisyal, magkaiba umano ang importation plan na siyang binubuo ni Rodriguez, alinsunod naman din sa kautusan ng Pangulong Marcos at ang importation resolution na inilabas ng SRA na walang pahintulot mula sa Pangulo. Wala pong kinalaman si ES dun sa importation resolution ng Sugar Regulatory Board. Hindi po siya nag-utos ng pag-convene nito. In fact, nung nalaman niya na nag-convene at nag-issue ng resolution, siya mismo ang nagdala ng balita na ito sa Pangulo. At right there and then, gusto niya sana ay ipatawag at resolbahin yung issue. Fair ang presidente natin, binigyan pa sila ng due process. Kahit nakikita na natin na illegal yung resolution na nilabas. Sa kaugnay na balita, nagpapatuloy pa ang ginagawang investigasyon ng Malacanang sa usaping ito at nililinaw din ng palasyo sa publiko na illegal ang paglalabas ng resolusyon dahil nauna nang tinanggihan nga ng Pangulong Marcos ang panawagan na pag-aangkat ng Pilipinas ng karagdagang supply ng asukal. Sa pagpapatuloy pa ng isyong yan, partner, kinwestiyon naman ang umanong planong investigasyon ni Deputy Executive Secretary for Legal Affairs, Attorney Richard Palpalato, kay Executive Secretary Vic Rodriguez patungkol sa unauthorized sugar importation scandal. Sa palagay ng abogadong si Ferdinand Topacio, tila mahirap para sa abogado na pamunuan ang pagsisiyasat ng kaso, lalo na kung mapapatunayan na sangkot talaga si Rodriguez sa kontrobersiya. Nahayag din ang pagkadismaya ni Topacio dahil sa pagkakaalis o pagkabuwag ng Presidential Anti-Corruption Commission at maging ang pagpanaw ng anti-crime crusader na si Dante Jimenez. Ang resolusyon sa pag-aangkat ng 300 toneladang asukal, pinirmahan ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian na binigyan umano ng karagdagang kapangyarihan ni Executive Secretary Vic Rodriguez sa pamamagitan ng isang memorandum na dated noong July 15. Base sa memorandum, pinayagan ang pag-aangkat ng asukal. Subalit sa pag-uulit nga o paglalahad ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, iligal ang naturang resolusyon.
Yesterday, a resolution was uploaded on the website of the Sugar Regulatory Administration, purportedly coming from the Sugar Regulatory Board. Resolution number 4 authorized the importation of 300,000 metric tons of sugar on top of what had already been imported in May of this year. This resolution is illegal. It was a directive, actually. It was verbally issued so that the president can make a determination later on whether or not the importation is actually warranted. You don't convene the Sugar Regulatory Board in the absence of the president and in the absence of any such approval on his part. He did not approve the convening. You can only convene the board with the assent, explicit assent of the president, and he did not make such an agreement. Samantala, partner, ang dagdag pa sa ating mga balita, porsigido umano ang administrasyon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tuldukan na ang krisis ng gutom sa Pilipinas. Ayon mismo sa Pangulo, kanyang binibigyan diin kung bakit kinakailangan na matutukan ang sektor ng agrikultura at isaayos muli ang sistema upang lubos na matugunan ang lumalaking problema ng gutom sa Pilipinas. Nangako din naman umano ang Pangulong Marcos na pagsusumikapan ng kanyang administrasyon na ibangon at ilaban ang industriya ng agrikultura sa Pilipinas, gayon din ang makahangad o makuha ang pangarap ng taumbayan na masolusyonan ang gutom ng mga kababayan. Sa iba pang balita, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Dr. Renato Solidum bilang kalihim ng Department of Science and Technology. Si Solidum ang tumayong officer in charge ng DOST matapos ang pagpapalit ng administrasyon nitong Hunyo at 30. Isang geologist, si Solidum at kasalukuyang pinuno ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Siya rin ang undersecretary ng DOST para sa Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation. Sa kaugnay namang balita, desidido si Negros Oriental Representative Arnulfo Teves na muling buhayin ang Bataan Nuclear Power Plant upang maibaba ang presyo ng kuryente sa bansa sa kabila ng mga agam-agam sa pagkakatenga ng nuclear risk na kaakibat nito. Sa ilalim ng Philippine Nuclear Act of 2022, nakapaloob na maglala ng gobyerno ng 117 billion pesos upang buhayin ang BNPP. Dagdag pa ni Teves, kung hindi naman posible na muling buksan ang BNPP, maaari pa rin namang magamit ang resolusyon para makalika ng panibagong nuclear facility sa bansa. Sinang-ayunan naman ng nakararaming kongresista ang panukala at handa din sila na himayin ang nasabing resolusyon. Sa kabilang banda, marami naman ang nangangamba sa panukalang pagbuhay ng BNPP, lalo pa kung saan tinuturing na highly radioactive material ang nuclear waste na magmumula rito. Dagdag pa nito, nakapwesto rin ang Pilipinas sa Pacific Ring of Fire, kung saan regular ang paglindol at pagputok ng bulkan na lubhang maaaring makasama sa isang nuclear facility. Matatandaang noong 1975 pa binuong naturang kontrobersyal na istruktura sa panahon ng aman na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Sa ating iba pang mga balita, ito ho, sa ating mga motorista na bumabaybay sa mga main thoroughfares ng Metro Manila, paalala ha, hindi saklaw ng expanded number coding scheme ang mga public utility vehicles tulad ng mga buses, jeep, taxi, maging ang Transport Network Vehicle Services o yung tinatawag na TNVS, maging ang mga truck ng basura, bombero, mga ambulansya at mga marked vehicle at mga sasakyang may dalang essential goods ay hindi rin sakop ng expanded number coding scheme. Para ho sa mga doktor at frontliners na re-responde sa panahon ng emergency, kinakailan lamang na ipakita pa ang PRC license sa mga traffic enforcers para makabiyahe kahit coding ang kanilang sasakyan. Samantala, ayon naman kay retired Colonel Bong Nebriha, ang hepe ngayon ng MMDA Task Force Special Operation, hindi pa nila huhulihin o papatawan ng ticket ang mga lalabag sa number coding scheme na ngayong araw nagsimula at kaugnay dyan ay may paglilinaw din partner ang Department of Transportation na hindi nga bagong proposal itong panukala ni Senador Robin Padilla na gumamit na lamang ng aerial cable cars ang Pilipinas bilang solusyon sa problema ng traffic lalong-lalo na sa Metro Manila. Ayon sa DOTR, una nang inihain ng ahensya ang panukala sa ilalim ng nakarang administrasyon at inendorso rin sa
National Economic Development Authority o NEDA, at sa ilalim ng naturang plano, magmumula ang cable car sa may bahagi ng Santolan Station ng LRT 2 sa Marikina City hanggang Barangay Rosario sa Pasig City. Sa ilalim naman ng panukalan ni Senador Padilla, magpapagaan naman ito ng daloy ng traffic sa silangang bahagi ng Metro Manila, base na rin umano sa isinagawang pag-aaral. Kaya naman ito rin ang nagtutulak sa kanya na maghain ng panukalang batas na mula mismo sa kanyang kaalaman at karanasan at bilang suporta sa mga panawagan na mapabuti pa ang sistema at sektor ng transportasyon sa ating bansa. Sa iba pang balita, partner, isang linggo na lang bago opisyal na balik eskwela, medyo magandang balita ang sumalubong sa atin tungkol sa mga nagpopositibo sa COVID sa bansa. Ikinatuwa nga ni Octa Research Fellow Dr. Guido David ang naidalang 1.1% na pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa NCR nitong nakaraang linggo. Sa tala mula sa 17.5%, dumaos-dos na ng bilang ng mga kaso nitong Biyernes na siyang pinakamababang tala ng mga nagpopositibo ngayong taon. Bumaba na rin ang reproduction number o bilang ng mga taong maaring tinamaan ng COVID-19. Sa kabila nito, nabilin pa rin naman ng mga eksperto na huwag pa rin magpakampante lalo pa't masyado pang maaga para ideklara ang downtrend, lalo pa na nalalapit na nga ang pagbubukas ng mga paaralan. Patuloy rin pinalalahanan ng publiko na kung maaari magpaturok na ng booster shot at sundin pa rin ang mga minimum health standards na pinatutupad ng pamahalaan. Sa ating panghuling balita, partner, hindi umano dapat nakikisuyo ang mga government agencies sa procurement service ng Department of Budget and Management para sa anumang mga purchase requirements ng naturang mga ahensya ng gobyerno. Naniniwala si Senador Coco Pimentel na mas mainam kung ititigil na ng gobyerno na makipagnegosasyon sa PSDBM upang maiwasang masangkot sa anumang issue habang nasa proseso pa ito ng investigasyon. Dagdag ng senador, makakatulong itong ilabas ang lahat ng anomalyang nangyayari sa ahensya matapos ngang mabisto ng Commission on Audit ang issue sa sinasabing overpriced laptops na binili para sa Department of Education. Binigyan din ng senador ang pagkakasangkot ng PSDBM sa 42 billion peso na corruption anomaly sa Pharmaceutical Corporation na kung saan nagpapatuloy pa ang ginagawang investigasyon. Samantala, pinag-aralan naman ng mababang kapulungan ng ating Kongreso kung tatanggalin ang ahensya o i-restructure bilang canvassers ng mga kagamitang nais bilhin ng ating pamahalaan. Ayan, partner, ako kailan magbabalik eskwela, dito pa naungkat yung mga ilang transaksyon na medyo kaduda-duda sa DepEd, sa CHED, na partner no, sa panibagong administrasyon with the leadership din of Vice President Sara Duterte sa DepEd, maayos na yung mga ganyang anomalya, partner, at mapunta naman dun sa mga talagang pangangailangan ng mga guro at mga estudyante, yung pondong inilalaan ng pamahalaan. Yan. Pero balikan na natin yung usapin tungkol sa asukal na yan. Habang nakasentro ang usapin sa ginagawang investigasyon, he said, she said, tungkol sa yung SRA memorandum na yan, hindi pa rin nasasagot ngayon ng pamahalaan yung issue pa rin talaga na mataas ang presyo ng asukal sa bansa. Kasi sinasabing mag-aangkat ng karagdagang sugar supply, pero just the same, ang cross of the matter is sa ngayon, nagtitiis pa rin ang taong bayan sa mataas na presyo ng asukal. Oo, partner. Nako. Na hopefully nga soon lumabas na yung katotohanan tungkol dyan. But anyway, partner, binabati po natin yung ating mga viewers. Maraming salamat po sa inyong panonood. Meron din pong nagko-comment. Hello po kay Sir Lem Gankayko. Ayan. Hello din kay Hana Panganiban. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa aming programa. Bukas muli, kita-kita tayo 3:00 ng hapon. Ako po si Carol D. Sa karagdagan pa mga balita, patuloy lamang na tumutok, follow sa ating Facebook page at social media sites. Mula naman dito sa General Santos City, ako po si Jun Mendoza para sa Balitang Sapul.